Una sa lahat ang pinakamataas na pagpupuri, paglalwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At dobleng paggalang sa ating minamahal ginagalang mahal na Pastor Wildes Almera. We will always treasure the blessed teachings ng ating beloved assistant pastor, Lina Almera. Greetings po sa beloved Almera children, children-in-law, grandchildren and great-grandchildren. Blessed evening po sa ating lahat dito sa Dako ng LA and maging sa mga webcast viewers. Blessed evening po. I just want to thank our dearest Jesus po for the opportunity once again that able to give thanks to His precious name. Tinay napakabuti na mahal na Panginoon na pinasalamatan ko ang mahal na Panginoon each day that I get up in the morning na may kalakasan na nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon for the good health na binibigyan ng mahal na Panginoon sa akin at maging sa mga mahal ko sa buhay. I want to thank our dearest Jesus po sa lahat-lahat ng mga pagpapala niya sa nagdaang taon, and gusto ko lang din po ang sariwaan kung paano kami nakakilala sa banal na gawain ito ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Back in the 90s po, tunay na andyan uno nang nakakilala ang beloved mom ko sa gawain ito ng ating mahal na Panginoong Jesus. At that time, magulo po ang buhay namin. During that time po na my parents almost split po at that time. We were really young at that time, pero nandyan na naghahanap ang mama ko po ng solution po sa problema niya. At andyan nga po na may nag-share sa kanya na about sa banal na gawain na ito. And at that time, nandyan po talagang sumama siya para mag-observe po. And andyan po na pag-uwi niya talaga po nandyan ang kagalakan sa kanyang puso. And at that time po, nag-abroad po ang, my dad was working abroad, and andyan po na kung saan po madestino ang dad ko at that time, meron po yung other woman, and even back then, nung mga panahon na he was even younger, nandiyan po na left and right po, and kahit po kami mga anak napansin po namin niya na talagang kaliwat kanan po yung babae niya, and tini po na sa patuloy na paglilingkod ng beloved mama ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, dumating po yung panahon na nagkaroon ng karamdaman, matinding karamdaman yung papa ko, reason why na talagang nagstay na po siya sa dako ng Pilipinas at that time. And so naging chronic po yung allergy niya, so naging chronic asthma na po yung sakit niya. And at that time po na naglilingkod na ang mama ko po sa gawain na to, nandyan na nag-share lang po ang mama ko na dito nga po kami dumadalo sa Jesus Miracle Crusade. And at that time, my dad even challenged my mom na kasi at that time naging born again din po, pero sa ibang congregation po ang papa ko, pero talaga pong sabi ng papa ko sa mama ko at that time na kung sino yung madala natin, kung sa kongregasyon, yun ang totoong gawain ng mahal na Panginoon. Pero tunay ang mahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade, because wala pong ginawa ang mama ko kung hindi na nalangin at nag-ayuno lang at nagpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Andyan po na ang papa ko pa po ang nagkusa na dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. And tunay nga po, nung the time na when he got baptized, it was during yung crusade sa Luneta when our beloved pastor po na nagpaulan siya. And during that time to talagang kitang-kita niya po kung paano naghimala ang mahal na Panginoon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. And at that time po talagang hindi po siya nagdalawang isip, nagpabautismo po siya after the service. And ever since, andyan po talaga na
nung nagpa-counsel siya sa beloved pastor at that time, sinabi sa kanya ng ating beloved pastor na manatili na lang siya sa Pilipinas at pagpapalain siya ng mahal na Panginoon. Tunay po na sinunod yan ng papa ko, and tunay po na yung kinikita niya po at that time sa abroad, nung nanatili po siya sa Pilipinas dahil sa advice na nga po ng ating beloved pastor, tunay na sobra-sobra, more than 4 times or 5 times pa yung kinikita niya nung nasa Pilipinas siya, na tunay na kahabagan ng mahal na Panginoon na ibinigay yan, ang pagpapalang negosyo na yan sa papa ko. And andyan din po na yung may mga kapatid po ako, even ako po and yung sumunod sa akin na kapatid ko, when we were kids, talagang sakitin din po kami na talagang andyan palagi kami sa doktor. And the worst po talaga yung bronchitis. Andyan po na pinapainom na kami ng kung ano-anong halamang gamot na ina-advise sa mama ko noon, even after the fact na nagpupunta na kami sa doktor, tunay po walang kagalingan, pero nung nakakilala kami sa mahal na Panginoon na walang gamot, pero pinagaling kami ng mahal na Panginoong Jesus. And I also want to thank our dear Jesus because meron na po akong kapatid na during she was still being inside my mom's tummy at that time when, my mom was pregnant with her. Gusto po siyang i-terminate ng mama ko or ipa-abort. And she was at that last process or step po nung abortion where at that time, everyone's expecting na patay na yung baby. Pero andyan po that time talagang nakahiga siya doon sa wherever she was having that abortion. Meron daw po siyang narinig na boses na ang sabi sa kanya, umalis ka sa lugar na yan. Tunay po na talagang at that time, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, yung bata na yan, 32 years old na po ngayon. Tunay po na pinagpala ng mahal na Panginoon ng katalinuhan ng sa kanyang trabaho and everything. Tunay na dahil lang sa habag ng mahal na Panginoon talaga pong andyan ang pagpapala niya. And I also want to thank our dearest Jesus sa madaming himalang pinakita ng mahal na Panginoon sa amin. There was one time po na meron akong kapatid na my brother po, he's accident prone, mahilig po siyang magmotor, and alam naman po natin na napakadaming nagbomotor sa Pilipinas and marami din mga reckless drivers. And there was one time where yung unang aksidente niya, when he was driving home, andyan po na hindi niya nakita yung, I guess there was a pothole or something na hindi niya po nakita, and talaga pong talagang he was thrown off or alis po siya doon sa motor, humagis po siya ng malayo. Pero ang himala ng mahal na Panginoon, andyan po na may mga nakakita po na nandoon lang po sa may gilid ng road. Nandiyan po na sabi nila na may malaking kamay na sumalo sa kapatid ko bago siya bumagsak. And tunay na talagang gas lang po yung ang nakuha niya from that accident. And yung last accident niya, like I said, he's prone sa aksidente dahil sa pagmamotor po. Yun po yung pinakagrabe, where he was almost comatose for a few hours. I was living in Seattle at that time, and it was I believe it's in 2012 when I got a call from my sister, and I didn't at that time. Hindi ko po alam na because I always put my phone on silent pag matutulog na po ako. And then I got up in the morning, napakadami ko pong missed calls, and I knew something was wrong. Pero
the time na I called them back, that's when they told me na aksidente nga po yung kapatid ko at sabi ng mga doktor na 50-50 nga po yung sitwasyon ng kapatid ko. Doon na unang, yung instinct ko po bilang Kristiyano, lumuhod agad ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako. Patawarin mo mga kapatid ko kung ano man po naging pagkukulang namin. And at that time po talaga kasi medyo, and I'm not making any excuses, but dumadating talaga sa Kristiyano yung kahinaan, yung panlalamig. Living in Seattle for 13 years nang walang banal na gawain, tunay na napakahirap po. And when I first, the first few years when I was living in Seattle, wala pa po, I didn't know kung merong gawain online or whatever. So, talagang, wala po talaga akong kumbaga wala akong narinig na salita ng mahal na Panginoon or patotoo. So, talagang at that time, talagang yung pinaka, I think, the worst na talagang naging reminder ng mahal na Panginoon sa amin na yung pumalik sa paglilingkod sa mahal na Panginoon na tunay po. That pretty much was my wake-up call. And sabi sa amin ng doktor at that time na kailangan namin ng malaking halaga para operahan siya dahil yung kapatid ko po, because grabe nga po yung naging aksidente niya and something to do with his brain na kailangang operahan. Tunay po na talagang sabi ko, mahal na Panginoon, kung meron man kaming ganung pera, pero I'd rather bigay yung pera na yun sa banal na gawain kaysa ibigay ko sa doktor na walang kasiguruhan yung kagalingan. Tunay po na after kong manalangin and after kong humingi ng backup prayer po sa main church at that time and then sa mga ordained preachers po sa Bay Area, andyan po na talagang 30 minutes after that, tumawag po ulit yung mga kapatid ko sa Pilipinas and they told me na nag-improve yung kalagayan ng kapatid ko. So he's Amen. Hallelujah. Malayo na po siya sa yung serious situation po, and tunay na talagang napakabuti na mahal na Panginoon. But even then, talaga pong minomonitor pa rin nila yung brain ng kapatid ko, and ang sabi pa rin ng doktor na kahit na hindi na 50-50 yung sitwasyon niya, kailangan pa rin siyang operahan. Pero tunay nagsimama ako sa mahal na Panginoon na pagalingin niya ang kapatid ko, na tunay na maglilingkod ako, magpapakinit sa mahal na Panginoon. Ever since po talaga nangako sa mahal na Panginoon na magbabalik sa paglilingkod talaga po, hanggang hindi po, yung kapatid ko na po yan, hindi po yan. He didn't undergo any surgery. Talagang kahabagan naman na Panginoon, pinagaling niya na hanggang sa mga oras na ito. Kasama pa po namin ang kapatid ko na yan. And I also want to thank our dear Jesus na paulit-ulit kong pasasalamatan sa mahal na Panginoon na kung paano sa araw-araw patuloy niyang hinihipo ang beloved husband ko na kahit na nga po hindi po siya mananampalataya, andyan na talagang there were in the past na talagang naging challenge po talaga sa akin na yung paghahadlang niya sa pagbibigay, and may ilang beses na din po talaga niya na hinaman niya ako ng divorce, and the first few times talaga, I would talk back, I would argue with him, and the last time that he did, basically talagang he gave me an ultimatum. Talagang pinapili niya ako between ang mahal na Panginoon o basically siya. Pero talagang at that time hindi ako sumagot, hindi ako nakipag-argue. Ang ginawa ko talagang iniluhod ko sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, at that time sabi ko, kung kalooban mo na maghihiwalay kami, wala akong magagawa. Kung kalooban mo kung saan ako pulutin after this, sabi ko, wala akong magagawa.
At tunay na talaga, sabi ko, mahal na Panginoon, sa iyo ko itinataas ang lahat ng itong problema ko na ito. And tunay po na talagang, dahil lang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, patuloy ko pong naibibigay yung para sa mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. And then, andyan po na, dahil sa pagbibigay, maging ang beloved husband ko, pinagpapala niya na Yes, amen. he had a promotion about over a year ago na, and then after that, andyan din po na binigyan ako ng mahal na Panginoon ng promotion sa trabaho, although I wasn't expecting one because we're such a small company, so yung growth isn't there, but tunay na ang mahal na Panginoon, hindi tayo inilalagay sa buntod kundi laging ulo. And at that time, when I got the promotion, it's not that I'm asking for yung big compensation, but in my head, like, I wanted something, pero hindi ko yun hiningi sa company na pinagtatrabuhan ko. Pero talagang kahit na mga unspoken prayers sinasagot ng mahal ng Panginoon, tunay na hindi ko na-realize na yung gusto kong salary, I didn't realize na yun pala yung natatanggap ko. And I thank God, dear Jesus, because like I said, I didn't even ask for it. But I thank our dear Jesus dahil binigay niya po yun sa akin. And I also want to thank our dear Jesus maging sa last year, I believe it was last year, after I came back galing sa Pilipinas, when I was checking myself po, and I thought meron akong bukol sa but there was actually my lump sa chest ko, and I was like, inisip ko agad kung may pagkukulang ako sa mahal na Panginoon na talagang everyday yan talagang hinihingi ko ng tawad sa mahal na Panginoon. Hindi ako napupunta sa doktor dahil alam ko kung pupunta ako sa doktor, matatakot lang ako, and I don't want that feeling. Ayokong mawala yung tiwala ko sa mahal na Panginoon. And tunay na isang taon akong hindi nagpunta sa doktor for physical because I know mafe-feel yun ng doctor when they check you. So and last week po when I went to the Bay Area for work, I scheduled po yung physical ko kasi I was overdue. And tunay mo talagang I did all the whatever it is that they do po sa physical, and tunay po nakahabagan ng mahal ng Panginoon, talagang walang nakapayong doktor. And I thank our dear Jesus because talagang buhay ang Diyos na pinaglilingkuran natin at patuloy na naghihimala sa buhay natin. And I want to thank our dear Jesus sa unang dalangin ng ating beloved pastor, sa lahat-lahat ng mga pagpapala niya, sa provision niya sa araw-araw, sa for the roof over our head, for the food on our table, maging sa maliliit na bagay, maging sa mga paalala, pagsubok na nagpapatatag sa aking pananampalataya. And pinasalamatan ko lahat-lahat ng mga pagpapala niya mula sa material, financial, physical, and lalo't higit sa spiritual na pagpapala. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang.